Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Meron namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi, Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika, tigil ang hinala. Basta lagundi, alam na, Plemex. Polusyon, bisyo, allergens at virus. Sa labas o sa loob, may mga sanhi ng ubo at hika. At pag nagkaplema, lumalala at tumihirap ang paghinga. Mahirap iwasan, pero pwedeng pigilan. Umiwas, huwag magbisyo, magmask. At pag may plema, ilabas. May natural na lagundi para dyan. Plemex Forte Capsule and Syrup. Sa ubo, sa hika. Basta lagundi, alam nyo na. Plemex. Flex ko lang sila Nala at Nolan. Okay sana kung laging masigla, pero hindi maiiwasan ng ubo. Mommy, I have something for that, Beth. yung lagundi for kids? Plemex for Kids Lagundi Zero. Sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Yummy! Para sa ginhawa ng mga bata, flex ko ang Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Basta lagundi, kontra COVID. Alam ba ninyo na ang halamang lagundi ay sinuri at napatunayang pwedeng magdulot ng ginhawa sa kaso ng mild COVID? Coronavirus disease, ang pandemic ng ating henerasyon. Nagdulot ng takot at pangamba sa buong mundo hanggang ngayon. Naagapan naman ang patuloy na pananalanta ng COVID dahil sa mga bakunang na-develop upang magbigay ng proteksyon laban dito. Pero bukod sa bakuna, meron ding halamang gamot na pinag-aralan at sinuri ng mga dalubhasa at siyentipiko para sa COVID. Lagundi, ang natural na halamang gamot sa ubo ay masusing pinag-aralan at sinuri ng mga lehitimong sangay ng gobyerno para sa science and technology. Ang clinical trials ay ginawa para matukoy kung ang lagundi ay makapagbibigay ng ginhawa sa sintomas ng COVID. Maganda at positibo ang naging resulta ng mga pag-aaral. Ayon sa clinical trials, effective ang lagundi sa pagbawas ng kalubaan ng mga sintomas ng Uya na ang Tingog Nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog Nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.31 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog Nin Barangay. Ma, alis na po ako. Una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C. Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya with proper diet and exercise. Protektado ang immunity. Don't forget next time, Opo, ma. Yes, hon. Yung extra allowance ko po. Ascorbic acid is the generic name of Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed.
Alright, marheda pagka morning po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Sabado, Pizza 22 sa bulan nin Hunyo taon 2024. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan Sendong mga radyo. Tingog din Barangay, sundo kita nga alas 8 ngunyan din pagkaaga. Broadcast over DWRL, Radyo Pilipino Legazpi, asin man po tabi siyempre duman sa mga kababayan niya tong nakaantabay na ngunyan na pagkaagang ininin na Sabado. Good morning po. Duman naman sa may mga birthdays ko niyan, happy birthday, maligayang happy birthday sa Indo ka boss. Sa may mga kamatian ko niyan, get well soon. Mga drivers on the road na nakatutok ko niya na pagkaagang ininin Sabado. Good morning tabi sa Sendong Boss. Ano man ang Sendong pinagkakasibutan ko niyan, tutok lang po tabi digdi sa 1FM 88.3. Ano po ang satuya ng mga bareta ko niya na pagkaaga, pasadahan ta po yung siyempre yaon dyan, orat dyan, pagurulayan ta ining so magayo ibalong festival ta sa inot na pagkakataon tabi. Puon kan nakalihis pong pandemya kan COVID-19. Yung Legazpi City Government din na po nakapag-conduct tabi nin ano ba yon? Desin na nakapag-kondusir nin inaapod niya to na ibalong festival na sabi nga ni kay Puhan man tangani na yung kababayan niya to mga kababayan niya to din nakakatabang man talaga ini pag-abot po tabi sa sektor kan tourism tourism industry po tabi niya to digdi ngunyan. An sabi digdi dagos na daapo tabi ining kuana ini pong ano yan ining satuya na ibalong festival takan last year ko ta na okay na last year okay na ko ta na ang problema ta nagkaibaga kita din na kasibutan na duman taso Bulkang Mayon nag level 3 nag level 3 po tabi so Bulkang Mayon orat yan maramon ta po kung ano ang mga aktibidades pero anyway yaon man girariyan kay Alkalde Geraldine Rosal kung tutugutan niya po tabi ang mga aktibidades na ini ano po ang mga nakabugtak digdi sa mga aktibidad na ini ngonya na taon no. Then, pagurulayan taman po tabi, ining issue may kinaraman sa COMELEC. May iluluwas na pong guidelines para duman sa mga kandidato. Ano sa mga kandidato po, kung may nakaantabay sa kuya niya na mga kandidato, gusto nindo po na iluluwas na po yung statement of assets, yung social nindo, statement of contribution and expenditures po tabi tapos yung certificate of candidacy dindo sa website po kan COMELEC. Gustong sabihon kung ma-access nindo po yung gabos na mga kandidato ada po nindo alimbawa Alwin Masidaliobit kandidato bilang kongresista kan 2nd district kan Albay maiiling din do po tabi gabos na detalye niya kung ano siya, saan siya nagtatrabaho, kung ano ano yan, kung ano po tabi sa iyang mga qualifications, gabos. Kaya lang, igwa kita digdinin problema, Gadarwin, kung igwa kita kan pinag-aapod na Data Privacy Act, ano posible daw na masuhay ini
O, taan rason kan Comelec, an rason kan Comelec, once na nag-submit ka mo kan sendong kandidatura, that is public document. Public document. Pero, pag sinabi mong public document, pwede mo siya na ma-access. Pwede mo siya ma-access po. Tabi. Tadigdi kita magpapasuruhay sa mga abogado dyan. Luwas na po sa mga abogado dyan. Mga abogado, magluwas na po tabi kamo kon ano po ang magiging sistema kaini. Taan Data Privacy Act, medyo kuan. Isipon mo, kami nga ni sa media. Uyan bagang police blotter, dahil kami pwedeng, dapat mapaaram kami. Dahil kami pwedeng kuan kang police blotter, hiling kan police blotter. Maski yan po tabi, sabihon ta na public document because ang police blotter baga po tabi, government property yan, pinag-record yan for news purposes po, dahil kami makaka-access. Dahil kami nakaka-access po, ano ini, may posible daw na masuhay ang Commission on Elections sa Data Privacy Act, kung ibubugtak ninda po tabi, so detalye kan mga kandidato, sa ano man na posisyon po tabi, ta magiging public ini. Siyempre, pag public document, that is public property na. Gustong sabihon, ako, pag nagsumitir ako kan certificate of candidacy, tabi, magiging akong public property. Paano kung din ang gana? Paano kung din ang gana? Iyan ang mga kahaputan na di sa Commission on Elections. Igwa pa digdi po na sarong issue, may ano ini? QPBR. Q. Orang A PBR, may orang B o Q. Kinonfirmar ini ka national so sa health Bureau of Animal Industry pa kinonfirmar ini na igwada po tabi ki kaso nin QPBR duman sa Marinduque. Sa Santa Clara, Marinduque. Di ba? Alipot man sana, ininangunan inoton ko ha. Urat yan na so, itong mga isyong pinaglalatag ko. Ang pagpon ko kang programa, pinaglalatag ko po tabi, so mga isyo na dapat nyato na pag-ulayan, no? Sa laog kan sarong oras na programa po. Porbir ako nagpupuon, naglalatag mo na ako kan headlines ko. Okay? Ininango na QPBR, tangani na maintindihan nindo. Sabi digdi, ining QPBR na po, na monitor ini sa Santa Cruz, Marinduque. Kan Bureau of Animal Industry. Pero dai pa man po tabi nin ano yan, dahil pa man po tabi nin na monitor na kaso na ini po nakaulakit sa human, sa tao. Ang QPBR po, apektado ka ini so mga baka, so tupa, tapos kanding, o topa, maybe, ura kita. O tara man na, may topa digdi sa tuya, mabaga. An baka, igwa kita. Kanding, igwa kita. Diba? Tayo na po tabi na lalanghap, nalalanghap po tabi, ining inaapod na bacterial pathogen na Coxilia, ano ang pag-pronounce kayo ni? Coxilia. Ang spelling po, COXIELLA.
Coxiella. Coxiella ba? Coxiella. Okay. Yan ka. Banana ka mo? Basta iyon po sa spelling ha. Na Coxiella borneti. Borneti. Iyan. Ang spelling ba po is B-U-R-N-E-T-T-I. T. Basta ayan ka T. Okay. Medyo kuan. So, medyo maragsa ba yun? Kidit. Okay? Anyway. Yun na po yun ha. Ang sabi digdi, pigadalan pa ini kung pwedeng maka-transmit sa tao sa paagi po tabi kan infected na alimbawa baka. Tan baka baga nagkukuan yan sa alpog. Sa alpog na ini nasinghot mo na igwa po nin inaapod na Coxiella borneti na bakterya. Pwedeng maulakitan sa tao. Pero as of now, dahil pamampo. Pero ini, concerned ini kan, concerned na po tabi ini kan, saro ining health concern, na pinaghihiling po kan, mga eksperto medikal, na baka kon makaulakit ini sa tao. Ta sa baka nga ni po tabi, so baka nadali. So, ano yan? Nadali pa. And remember po na ang COVID-19, remember ang COVID-19, sinasabi na ini po hali sa tao, hali sa hayop, duman sa pag-aadal ba daw, sa China ba ganyan nagpuon na COVID, na-transmit suhilang sa tao, hali sa bat, yung paniki. Di ba? Di ba hali daw yan sa bat, bako? Sa paniki? Sa China? Na-transmit, na nagkagawa kita nin kadipisilan po, nin almost 3 years. Na nagkagawa kita nin kadipisilan digdi. Iyo po yan ha. Kaya maging maingat kita. Minsan maisip mo na kay puhanta pa man giraray siguro na ano ba yun? Kaagiraray nin face mask siguro sirin kan magkaagiraray kita nin face mask tangani na aday makalaulakit igwa na kayo ning kaso po kayo ning Q fever duman sa Marinduque, Santa Cruz. Maapot ka mo ano man ngayaan kung tamaan ka ngayan ano man ngayaan mamamatian. Number 1, kaya ani fever, kalintura. Kakalinturahon ka mo, muscle pain, tapos so pagkubog-kubog baga chilling, nagakubog-kubog ka mo, tabi, kalintura, muscle pain, na ang susog po sa pag-aadal kan mga eksperto sa salud. Nagluluwas na kung daida po tabi ini maagapan. Posibleng maapektaran po kan bakterya an atay asing puso. An puso, iyo po ang number 1 na iyan po ang number 1 kumbaga sa auto, iyan po ang makina. Makina. Ikon bumidagsak sa makina, bagsak man sa gabos. Diba? Bumidagsak sa makina, bagsak po sa gabos. Puso po ang pinakasentro. Kung sa auto, makina. Yan. Diba? Ini concern na po tabi ini kan sa tuya ng mga health expert na baka daw makaulakit sa tao. So tatawan ko lang po tabi kamunin informasyon tangani na day po tabi kita makigkig sa oras na kung ingkaso man iyan po makaulakit giraray sa tao iyan na inaapod na Q fever. Tadakulon kita na classican fever. May ano man parehas man sa nabangay fever. An COVID may fever. Kamo po tabi nasi no may fever.
nasibang, may fever. Di ba? Di ba? Gabos yan, may fever. Depende na sa kung anong klase. Halimbawa, iuyaman ka mo, garo ka may kalintura. Mainiton ka, bako may kalintura. Tapos pag yaon si misis mo, yaon man si kwan mo, girlfriend tapos so boyfriend mo, ang namamatian mo baga po tabi, garo po tabi, lalo na kung kamuluwa sana, garo po kititi trangkaso, may fever pa rin. No. No. Nata, titrangkaso. Salvatore na buhay ta. Titrangkaso pala. Adi? Titrangkaso. Sige. Sabado man ngunyan, abo ko kamong pagpara pasiryosohon ngunyan. Dahil magpara seryoso. Iya pa, Sabado man ngunyan. May fever eh. Sige. So, mag-ingat po. Masking ngunyan gani, pinaka-importante siguro, ang importantihon po tabi ngunyan. So, yung paggamit kan face mask, dahil naman po tabi kitang restrictions po, ngunyan, dahil naman pinag-obligar sa mga doktor iyo eh. Mga doktor po, kung manaog ka mo sa doktor, dapat may face mask. Pero, mostly dahil naman, ngunyan nga ni po tabi, nagkukuha na bagang ngunyan, nagngunguro-ngunga na. Tapos na sulaban eh. May araw kining may mga crocue fever, mandain-dain po tabi. So, COVID, may mga, ano ba yun? Igwanin mga, mandain-dain na po tabing variant eh, mga sub-variant. Igwang X, Y, C, W. Di ba? Dahil mo na maintindihan baga, di ba? Saka. Paano yan? Di ba? Alright. Orat yan po, pagurulayan ta ining mapadapit sa plano kan COMELEC. No? Plano kan COMELEC na iluwas po ang iluwas na po ining Certificate of Candidacy, COC, in public kan gabos na mga kandidato. Gusto nindo o habo nindo? Mamaya, pag-urulayan tayan. 24 minutos, makalampas ang alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo? Plemex Forte Capsule. Hika? Plemex Forte Capsule. Ginhawa? Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Halamang gamot, may ginhawang dulot. Para sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex de Gunduel is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mga probinsyanong nagtitios, alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan,
kan ang Probinsyano Party List sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Hello po, Congressman Alfred De Los Santos. Maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Yung tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa tabang nindo na tuloy na personal na ako nadigdig. Salamat tabi. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Gone, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Kuha na kita ni 32 minutos, lampas ang alas 6. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade, it's liver lover, boys. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Bangkit, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bangkit, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Alright, balik kita digdi. 38 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Orat yan tanin diskusyon sa Comelec ha. Orat yun tanin diskusyon sa Comelec. O ni pasadahan ko nagiraray. Ining may kinaraman sa ano yan. Sabi taon na sa NEA yung ano yan, sarong party list group digdi nin 500 million pesos para sa Aleco nagtao sa NEA. Pero actually ang kwartang yan, that is people's money. I-retreat ko sendo po na hindi yung party list ang hindi naman pera ng party list. Taura naman yan kwarta. Gabos naman hali sa gobyerno. Hali yan sa buwis kantawo, people's money yan. Kung siring ka yan, pasalamatan tayong effort. At sisiyan mapahabo kaya na tinatawanan dahil man ki problema. Tatawanan ka, kung dahil man babayadan ka na ko, it's okay. No, it's okay. Pero uotruhon ko sa indo po na bako man sanaan pagtugdok nin substations. Bako man sanaan pangtindog nin substations. An solusyon digdi sa buro brand out kan Aleco. Tapos maluyang supply kan kuryente kan Aleco. Because kung sususugon ta ini po na diskusyon tangon yan. So, fair. Kasi, nagkukulang man talaga yung supply. Kaya nga ibaga yung NGCP, lalo na kan summer, mainiton sa panahon, igwasinda kan pinag-apod na yellow tapos red alert status sa kuryente. Why? Kasi, yung mga planta, so iba, nag-maintenance shutdown. Kinukulang po tabi so pag-produce din kuryente, naka-shutdown so iba po tabi, sobrang init, kinukulang gayod so de ko pwedeng pwedeng i-discuss yan sa endo, bako man ako engineer, engineer po tabi, broadcaster man sana ako, o basta iyan ang sabi, na pinagtitiwalaan ta po tabi because sa mga engineer ang nagtataram po tabi sa mga taga-NGCP. Dahil man kita pwede na sa diridigding statement magtaram kita digdi na dahil kitang pinagbabasihan. Pinagsusugan taman sa nap. So mga abiso kan NGCP na nagkakaigwa kita din kakapusan sa supply ng kuryente. So therefore, pag nagkapos sa kuryente po tabing pinagsusupply from NGCP, dakuli lang pig-aagihan po tabi sa mga power grid. So gustong sabiyon, kulang man talaga sa supply, ano ang gigibuhon kan kooperatiba? Magbabrun out din perang oras digdi sa iba,
duman naman sa iba, mabalik digdi sa saro, duman naman sa iba. Kaya kita nagkakaigwanin mga brownout. Tapos power trip. Oh. So iba man po tabi, ta simpre mainiton, tapos may biglang uran, talaga po tabi na diretso iyan, talagang magpuputol yung supply kan kuryente. Oh. Pero ang katotohanan kayan, an aleko as of now. As of now an aleko, day man po nin problema sa operation. Oh. Sa operation po, day man ki problema because nakakabayad man sinda duman sa mga supplier rinda. Oh. Kaya kung ilingon ta, ura man kita nin inapod na krisis sa kuryente. Day man kitang krisis sa kuryente. Kung igwa po tabi nin krisis sa kuryente, iyan kung umabot kita duman sa punto na arog kan 2014 na abo na kitang supplyan because day kita nakakabayad. Ngunyan baga day man kinagtataram sa alay kung na day sinda nakakabayad. Kung day nakakabayad, pinurot lang na kitang supply ng kuryente. Ngunyan baga may kuryente. Bako? Igwa baga ng kuryente ngunyan? No, need naman kitang magparabugtak ng mga sursubil stations yan. Ang kaipuan talang po tabi, yung mga lapa na linya, iyan pakarayon. Iyan po ang pakarayon. Ngunyan, napipreempt lang po tabi kita digdi, na posible po tabi na umabot kita sa punto na baka kon tumaram naman so aleko, after na makapagbugtak kon ano-ano dyan, may tinaon na sa tuyang kwarta, yung gobyerno, na 500 million, baka po umabot sa punto na, day minangaya kaya na padalaganon an aleko, day nangaya kami nakabayad. So, iinutan to na po tabi, abo tang mangyari, yung nangyari po, kan 2014, kan itinaota so aleko, duman sa San Miguel. Takon, siring po kaya nan mangyayari, posible. Day mo man, nata, ako bilang konsumidor, sabiyon tang bako membro, konsumidor. Ang gusto ko, na igwa akong supply ng kuryente. Nagbabayad ako, susupplyan ako kuryente, pagkatapos ng bulan, babayadan ko. That is my obligation. Pero po kung ipaprivate, kumbaga, sa sayumana na after kay ni nataunan kita nin 500 million, garo may problema. And remember po, na ang San Miguel, pinahali na ini kan mga nagboroto during the time of elected Governor Noel Rosal. Pinahali na so San Miguel, ura na so APEC. Nakasalbar na kita sa langkawo na pigbabayadan. Abo ta na po na maotro iyan. Kaya ini, na sinataram ko sa Indo, bilang proteksyon ini, duman sa itinaukang gobyerno na kwarta sa NIA, na pangtabang sa aleko. Protection iyan because ang kwartang iyan, pinagalan niyan ni Juan de la Cruz. Bako man yan pinagalan kan party list group. Sinda lang po tabi so naging liyabe tangani na mabukas ta so kahakan national government. Mabukas ta so kahakan national government, ngani na makatabang digdi. Taan totoo kayan, bako man sa yung alekoan, may problema sa supply kang kuryente, pati na yung Sorsogon, Sorico, Kasoriko, kagulpi man sa nutang, san mga yan. Na kay puan man po tabing tabangan kang gobyerno, kung maghagad ang mga yan, itinawan mo nga ni ngaya so aleko, tinawan mo nga 500,000 500 million so aliko, natataday kami tawadan na kami nangangay puman. Kooperatiba kaming nangangay puman. Di ba? So dapat siring kayan. So to be fair, tabi duman sa mga kooperatiba. Pero kung sasabihan ta na, kaya nga kita sige brand out, takulang ang substation. Kaya sigan
palso kang kuryente tata, kulang ang substation. Kaya puwantang baguhan yan. That is, parang over reacting kita. Hindi ho pwedeng ganun. Hindi, kita po, digdi, sa radyo, gusto talang po na ipasabot sa tao, ipamata sa tao. Sa sisay pa po alimbawa, kaming mga medyang nasa neutral ground. Sisay pa po magpapasabot sa tao. Yung media ni congressman, nakabugtak na media ba ni congressman or hindi ho? Kami po ang magtataonin en po sa saindo. Nasiring ka ini. Sabi ko ni Sendo po, may kanya-kanya kitang opinion. Ang opinion ko, iyo po ini. Kung apabor ka mo sa sakuyang opinion, thank you very much. Maraming salamat po. Kung kontra ka mo sa opinion ko, may opinion naman ka mo. Ang sinasabi ko lang po, tabi digdi, is gusto ta po, tabi, na masabutan kang tao kung ano po ang nangyayari. Otruhon ko po, wala po kimaraot na nag-infuse ng kapital sa gobyerno para po digdi sa aleko. Nagtao rin kapital yung gobyerno para sa aleko, tangani na mapakara yung serbisyo. Walang makalos dyan. Magpasalamat kita. Because igwa kita na naglakaw, tanganing matawanan kan kwarta kang gobyerno, yung aleko makatabang sa satuya. Pero kung iyan po yung maray na plano. Pero kung igwa kita din planong iba, diyan po kita magkakasuruhay digdi. Because kami, dahil man ako pwedeng magkaturog na bigpupulutan na kita, ginagamit na kita, di ako magtataram digdi. 49 minutes, lampas 6 roka. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mars, matindi ubo ni bunso ko. May hika naman si Junior. Nausog? Ipatawas natin. Mga Mars, para sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay gawa sa halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa mga bata. Totoo! Hindi chismis. Camille Pratsiambao po, nagtitiwala sa Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. Alright, balik ako ligdi sa programa po, tabi. Gawa na kita nin 50 minutos lampas alas 6. Ang oras na yan, hatod sendo kan ang Provinciano Party List, asin man ni Vice Governor Glenda Bungao. Alright. Ayan po otruhon ko po tatibad kon record na naman ang sakuyang programa. Tapos, dito na naman din sa pigtataram ko,
dito na naman nindo, ipopost nindo na ako habo. Dapat, i-record nindo sa programa ko, i-repost nindo po tabi, as is. Ta kami, igwa kami ningko. Nakalive baga kami. Yan po. Siring ka dati, pasalamatan ta po yung tao na naghiro. Ngani po tabi na matawananin 500 million so albay. Yung Aleco. For the purposes po tabi na magbugtak din mga bago na substations, pakarayon sa mga linya. Orang problema. Pero otlong ko, linawon ko na ang kwartang yan, people's money yan. So therefore, kung people's money, hindi naman private yung may sadiri, kung people's money, kaipuan ta po na proteksyonan. And then, poproteksyonan ta na po tabi yung Aleco. Tayo na po tabi an last chance kan Aleco na magtindog ang kooperatiba sa saindang mga sadiring bitis. Tabangan ta na ini na magtindog sa saindang bitis. Na diba, at pagabot kan oras naman, magreklamo na naman kamo, naura na kaming pangbayad, abo na kami digdi sa Aleco, madara na naman kamo kan mga politisyan, tabi, arog kan inot, politisyan po so nagparuro sa Aleco, so inot kayo to, ipaprivate na. Tapagura na baga, simpre, ano ang gigibuhon? O alimbawa, day na kaya. Day ba naman kaya? Kung ang manager, day mi nang kaya, abo na kan. Bona. O simpre, ang magigibo ta digdi, i-privatize. Diba? Takon, day na kaya kang cooperative. Pisisay pa ko, day ko man ang kaya. So mga nagdudunong-dunungan dyan, mga nagdudunong-dunungan na kulang man sa dunong, o kaya nindo, padalagan na Aleco, pag umidabuan na Aleco, daday kaya, day man nindogin kaya. Ipa-private. Tas simple day, man pwedeng magbalik kita duman sa parapad, sa gasira, day man pwede ta. An kulangot ta kan, grabe. May tumon pa, gas malon pa ang gas. Then nakita kayo makapag-washing machine, makalaba, kusuan na sana, tapos dahil kita makapanipot-nipot man lamang. Saka. Bukan? So, pakarayon ta na yan po, pakarayon ta. Sabi ko sa endo po, ang tinataram ta digdi is, primintaran ta po na yung history mangyari giraray. Primintaran ta po yun diba? Sabi ko sa endo po, kung saan pagtabang, thank you very much. Maraming salamat. Maraming salamat. Happy birthday. Pa-birthday ang tamas, bago birthday. Salamat. Pero kung iba yung katuyuhan, maluwas at maluwas yan. Diba? Mag-pray lang kita na mapaparahay po tabi an dalagan kan Aleco. Okay? Sige. So 54 o 55 minutes lampas po an alas 6 din pagkaaga. Digdi na kita sa ultimo tang kuan. Ginutom ako sa endo. Nagakaon ako nin kuan na sana. Tama na ining pamahawan ko dado ang pandisaladi. Pero daga kuan kaya ko. ...55 minutos, lampas po ang alas 6. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Oftin Lutein Capsule. Sa araw-araw na pag-inom ng Oftin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Oftin. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Oftin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc.
Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Alright, balik na ako digdi sa programa po. Ganyan na pagka-morning. So ni, yung Comelec plano na ibugtak sa sendang website. Gustong sabihon naka-public sa social media. Yung gabos po na detalye kan mga nag-file kan